Moments later. So ayun nga mga ka-aki, marami kasi nagtatanong sa akin kung ano nga ba ang pag-uusapan natin sa vlog na ito. So dahil nasa panahon pa rin tayo ng pandemic, ang ilan sa atin nalulungkot, nade-depress, at nawawala ng pag-asa sa buhay. Ayaw naman natin mangyari yun. Gusto natin palagi tayong masaya at positibo. Kaya ang hatid ng vlog na ito ay para bahagi ng kwento ng isang taong kapupulutan natin ng aral at inspirasyon sa buhay. Ganyan ko kayo kaya, gusto kong palagi kayo masaya. Kaya chill lang kayo dyan at panoorin nyo ang vlog na ito. So ayun, sino nga ba ang bilang sa kwentong ating pag-uusapan? Gusto nyo na ba siyang makilala? Walang iba kundi si Mini Abilene Juan Serrano. Kilala niyo na ba siya? Kung hindi niyo pa siya kilala, ay hayaan niyo kong ikwento ang kanyang buhay. Pinagkaitan man ng paningin, hindi ito nangihalang kay Mini para abutin ang kanyang mga pangarap sa buhay. Hindi man makakita, ngunit kitang-kita naman ang mga magaganda oportunidad na magbubukas sa kanya sa hinaharap. At alam mo ba mga ka-aki, dahil sa taglay niyang katalunguhan, ito ang naging rason kung bakit niya nakamit ang pinakamataas na karangalan sa universidad. Taas noong pinatunayan ni Mini sa lahat ng estudyante na hindi balakid sa taong may pangarap ang pagkakaroon ng kapansanan. Ito ay matapos na umangat sa buong klase at magtapos at hirangin na summa cum laude ng kanilang badge. At alam niyo ba mga ka-aki, si Mini ay pangalawa sa apat na magkakabatid at ang kanyang mga magulang ay parehong mga doktor. Ito ay sina Dr. Angela Juan at Dr. Maria Lilia Juan. Nagtapos siya ng elementarya at high school na may dikdik na karangalan at naging magna cum laude sa Trinity University of Asia sa kinuhang kursong Bachelor of Arts in English. Samantala, nakamit niya ang pinakamataas na karangalan sa Wilhelm Milagrosa University bilang summa cum laude sa kursong kinuhang Bachelor of Elementary Education Major in Special Education. Alam niyo ba mga ka-aki, si Mini ay nagtuturo rin siya sa kanyang mga kapong visually impaired sa Wilhelm Milagrosa University sa Pangasinan. At meron na siyang pamilya sa ngayon at meron na isang anak. Ang kamangha-manghang kwento ni Mini na kung saan nalagpasan niya ang mga pagsubok sa buhay at naabot pa ang tagumpay ay nagpapatunay lamang na walang imposible sa taong positibo sa buhay. So ayun nga mga ka-aki, ang natutunan ko sa kwento ng buhay ni Mini bilang isa sa mga magiging guro sa hinaharap. Una, napakahalaga na magkaroon ka ng tiwala sa sarili. Dahil kapag may tiwala ka sa sarili mo, kahit na anumang pagsubok at mga problema ang iyong kaharapin, kung may tiwala ka sa sarili mo, tiyak na malalagpasan mo iyon at mapagtatagumpay mo ang mga pagsubok sa buhay. Pangalawa, ang kahalagahan ng pagkakaroon ng malasakit. So kung makikita natin sa kwento ni Mimi, nagtapos na siya ng may pinakamataas na karangalan. Subalit hindi lamang doon kumihinto ang kanyang pangarap sa buhay. Dahil ang pangarap niya sa buhay ay matulungan din yung mga tao katulad niya. Magbigay din siya ng inspirasyon upang hindi sumuko
laking sa kasabihan, every kid needs a champion. Bawat bata ay deserve na magtagumpay sa buhay. So, sa pamamagitan ng dekalidad na edukasyon na tanging maibibigay ng isang guro, ito ang magsisimbi nilang pundasyon upang magkaroon sila ng magandang kinabukasan sa kabila ng kanilang kapansanan. At ang pagmamahal ng isang guro. Sabi nga ni Helen Keller, "The most beautiful things cannot be seen by eyes, but felt by hearts." Yun lamang. Kung may katanungan kayo, i-comment nyo lang sa baba. At tiyak, nasasagutin ko iyan. Bye guys!